The Tahi Tahi Festival 2024 celebrated the rich tapestry of artistry and craftsmanship that symbolizes the community's creative heritage. This vibrant event brought together tradition and modern expression, showcasing the intricate beauty of handwoven art and its significance in local culture. Dancers adorned in vibrant costumes inspired by woven patterns performed dynamic routines that reflected the meticulous process of crafting. Each performance highlighted the essence of weaving, from the initial strands coming together to the intricate designs that emerge. The rhythmic beats and synchronized movements mimicked the steady pace of hands weaving threads, a tribute to the artisan's patience and skill. The festival also embraced storytelling through dance, narrating the journey of weaving as a metaphor for community unity. Performers depicted the coming together of individual threads to create a single, strong, and beautiful fabric, symbolizing the collective spirit that binds the people. Music played a pivotal role, blending traditional and contemporary sounds to evoke both nostalgia and excitement. Props such as looms, fabric rolls, and woven accessories added visual depth, bringing the stories to life on stage. The Tahi Tahi Festival 2024 was not just a celebration of craftsmanship, it was a reminder of the enduring legacy of creativity and the power of unity in weaving a brighter future for the community. Sa tayo-tayo ng iyong pagiging sino ang gusto ng buhay na mo kumahalik Tikas, ano, tikas, ano, tikas, ano, tikas, ano sa damay ang buhay sa ikaw isa Pangit ng mundo sa kahit tayo pamilin mo di masisip sa sumula ko galing mo ang ikapasig ko Tasa ano, tasa ano, ano, tasa sa pamilin Isa Diyos ikaw Salawan is para sa hinusawan Parang ganyan lahing bulahan Kahit sa alas kalapuan Tikas, ano, tikas, tikas, ano, tikas, sa Diyos ikaw
ihalan ng San Pedro Apostol ang amahan. Sa papulo-puli ang kapistahan. Sintalo, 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 sintasa rin. It's such a And that was contingent number 1, Vivo Ramsa. Akong suliran. Ako di ay si Eileen, o kini akong ana na si Reggie. Ang among istorya karon mao ang kinabuhi sa usa ka mananahi ug ang paglambo sa among negosyo. Order akong dusi ka sa akong tilabi. O sige, pre. Lamon sa namong dusi ka sa akong bela, ha?
Mga suki, tanda na yung mga order. Ano na mo? Oh, sir! Sir, ma'am! Ano na po? Dear Reggie, kailangan mo kailangan ng negosyo. Lagi dia, kailangan ko yung gusto. Kini ay si Eileen. O kini among kinabuhi sa usa ka mananahi. O kini ang among suliran.
puso't among amahan sa mabulong ko niyang kapistahan nagkiugupan sa kadauhan. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Sa kapalian ang mulo ni Jesucristo Rinaldo, kami sa Diyos iambo, manunod na amahan namo. Contingent number 3, Tibong Marasigan National High School, San Juan 3. Ma, pa, nakauli na ko. Ma, pa, naunsa man mo. Istoryahin mo, Papa. Iyahan ninyo mo ang atong pamilya. Hindi ko siya makundangan ng iyong paghibabay. Na, sulod na sa mong kwarto. Istorya na si mong mama. Sakto na. Nagsihi na lang og away. Wala naghikalina o kahapsay ang atong pagpuyo. Isip pamilya. Basi matingala na lang mo na wala na inyong naginusarang anak. Anak, pasaylo kami sa inyong papa sa pagkuwang isip inyong ginikanan. Anak, pagkaon na kapuban sa inyong mama, huwag kamo ko na magbalik ko kita hanggang sa Viva, viva San Pedro! Viva, viva San Pedro! Viva, viva San Pedro! Pagpulo sa ating pagturo. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro!
pagpanahil o pagpamaligya ang loob nila. O ginaot unta ang kabut namo ang mga pangandoy nga maging sikat na fashion designer. O karon, dahil namin. Drapo mo diha, ma'am, sir, tagpiso ra. Ikaw kuya, drapo. Drapo mo diha, Koy ko, drapo. Beautiful. Ilang niya ang drapo mo beautiful. Tagpiso mo po. Ilang man mo ba po? Baligis na ako ang Miss Beautiful. Salamat po po. Ayo. Uy, papa! Ang papa ko ninyo. Punta na yung baligya. Tako ka ba? Pakyawan sa mga ako madampi. Hindi kigwa pa man ka. Pakyawan mo na yung kapo. Alas na madamon. Salamat na. Papa, hindi na rin yung liso. Asa na balik anak? Ay, namigami na din lang yung anak ko. Alam din magaling yung pasyonista mo. Para sure, oy. Alin ba? Punta na rin yung organizers. Kasi na kung maabot na fashion event, kamo ang magpakahiyon sa gawin sa lubon sa aking models. Hala, sure man ako eh. Sige. Salamat kayo, madam. Salamat kaayo sa iyo San Pedro Augusto. Sa una, isa lang ito mga nahiugat ko. Karoon, isa na may kasikat na fashion designers. Viva San Pedro, viva San Pedro, viva San Pedro, pangulo sa atong pagtuo. Viva San Pedro, viva San Pedro, viva San Pedro, pangulo sa atong pagtuo. Uy, di ba ka masok mga sikat na fashion designers? Pwede ba magpatahin yung costume para sa ating maabot na tayo festival sa Dawang Dress? Sure! Viva San Pedro! Mga lawaanon sa tahit-tahit ng inabili, kagunan ang puso o kakuging mapoy among utong bahagi. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Sa kapahigi ay Pangulo ni Jesucristo Bicano, kami sa Diyos iangko, malulunod na amahan namo. Maalim ng bruto sa tahi-tahi among gihimo, dumatsik-tsaks o mga tao, kanino among ikapasigaro. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Sa kapahigi ay Pangulo ni Jesucristo Bicano, kami sa Diyos iangko, malulunod na amahan namo. Magpagkatawhan sa lawaan, nagbiso para sa pinusbawan, parang hanggang na labing bulahan, nakahinto sa alas-alang buwan. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Sa kapahigi ay Pangulo ni Jesucristo Bicano, kami sa Diyos iangko, malulunod na amahan namo. Hinundan ang among ihalan, ng San Pedro Apostol aming amahan, sa pabulong ko niyang kapistahan.
And that was contestant number 5 na kay kusang magtatakot sa kani.
Contingent number 6, Tribu Elementares sa Purok Saging Tundan. Ay, naku. Dili ay galing sa yudyaan sa ginikanan. Ilabi na judyat may pa akong mga igsuon. Maukini ang makina nga gipilin sa akong ginikanan. Ako kini ipadayon ang pagpanahi sa trapo o uban pa. Aron mapadako o mapalampos na ako ang akong duha ka igsuon. Tin, Pau, pamango na mo. Aron mo adto na mo sa eskwelahan. Tapa pan, uy, kapoy. Bangon, bangon! Boy, kapoy, kapoy! Balon, di! O na ang trapo. Ibaligya ni aron na amoy balon sa eskwelahan. Ay, maulaw mi. Makitaan mi sa among classmate. Ay, ayaw ikaulaw ang pamaligya sa trapo. Mao kini ang dakong tabang sa atong pang-adlaw-adlaw. Tanapaw, mga adto na ta. Traputi. Iya, pambangon na mo. Ay, kakabon niya manindang traputi. Jats, nagtila na mo trapo. Pagpilit na ko, Bi. Kapiso na ang usa kuya. Hala, Jats. Kabarato rin dahil yung trapo. Asang ko panahian na kay muadto ko. Mupalit ko balik sa pinda kabangan. Sige, kuya. Sa lawaan, tres. Siyempre, kasamingan. Nakalampo sa jugang akong duha ka igsuon. Hi, salamat Aya. Tungod sa imong pagtugi o panahi. Nakalampos jud mi. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva, viva San Pedro! Viva, viva San Pedro! Viva, viva San Pedro! Pangulo sa ating pagtuon. Viva,
And that was contingent number 7, Tribo Kasagingan, panay sa nag-iusang magtatapos sa Purok Orange and Purok Kasagingan. Special thanks to kastawan sa Tribo Kasagingan. Dance Master, Jen Hashi, John J, Colby Jr. Chancellor Knowledge. Designers, Don Lale. Sa alas kalambuan. Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Viva San Pedro! Sa kapangyarihan, panuno ni Jesucristo Milagro, kami sa Diyos iangko. San Pedro Apostol ang amahan, sa mabulong niyang kapistahan, nag-iwan sa katauhan. Viva San Pedro! Once again, festival week number 2. Mary Grace Romero. Sa kapangyarihan, panuno ni Jesucristo Milagro, kami sa Diyos. Festival week number 3. Lara John, representing Tribu Balasico National High School. Maquillage by Christian Reyes. Costume designer, Kevin Alza.
Backlogged by Louis Fuentes. Costume designer Vanessa Villarta. Once again, Festival Queen number 7, Kathleen National. Ladies and gentlemen, please welcome back our 7 lovely Thai Festival Queens for the Grand Showdown! Ladies and gentlemen, with that, the Thai Festival Queen 2024 and the Grand Showdown competition come to an end to a great close. A huge round of applause and a heartfelt congratulations to the 7 incredible contingents and the Festival Queens for showcasing such spectacular performances.